advice natin sa mga ganyan nila. Huwag po lang yung kabayahin. Sa delikado yung ginagawa. Nalunod ka na sila sa TV agad. Kapag mo lang sa pala. Hindi yung ano eh. Matraining. Training pa lang yung galing trip at nangyari natin. Ito ba ito hindi ba? Ha? Ito ba ito? Sana pa, umanata ko sa buhay. Diyos ko, panting sa ayan guys, hindi ba yan? Ba? Tapos dala lang ba? Ano? Ano ito? Wala na. Ano na eh? Dala pa tayo na ito. no kasi Dami yawan ni pagkani yun. Pag-ito ito mo. Ayawan ni pagkani ko. Ang ganito tapos pala tubot ko lang. Mauna ang sutas sunod sa ulit singing ang lahat so ito po ay isang lugar kung saan maraming
bahay. Hello guys, Tato, nag-hello guys. Tato, nag-hello. Dahil serum na. Saan dyan sa Hinungtan? Hinungtan. Kapag mo pa lang obra, at kaya sa panawarin na katawan nila, kaya lahat. Kaya minsan nalilito tayo. Akala natin ay gabrami talaga. Sabay Ito, tipi. Nanapay mo. Duman mo sa tapat eh.